Okay, hello. Nandito tayo ngayon sa Mega Mall. Bibili ako ng bike, bisikleta. So, ikaw. Cycle shop. Bili tayo. Okay na, final na, bibili ako. Ayan o. Orto. Tapos may kasamang carrier 465. Tapos Anong kulay? ito. Salamat, sir. Okay, sir. Okay. Ayan. Ayan, bike. So, ayan, mga kawaray. Ayan na, bisikleta. Okay, sa Mega Mall. Ayan. Okay. Mega Mall. Right. Okay. Right here in Mega Mall. May nakbago nga bisikleta. Oh, yan oh. Okay. So, ayun. Mauli na. Ingat.